Parang gusto ko ng ubas. Pumitas ka. Parang ang tagal mo na nagluto, no? Mga 3 weeks na siguro, no? Nagpahinga naman ng beauty ko. Kaya nga tingnan mo, nakaubas ako ngayon. Mami, yung lipstick mo lagpas. Diyos ko naman. Okay lang yan. Ano ka ba? Hindi, meron ka rin sa ano mo, yung lipstick mo. Saan? Meron ka dito. Ano ka ta, Joker? So, Mami, ano bang lulutuin natin ngayong araw na to? Ang highly requested, highly favored, ang Filipino-style spaghetti. Tingnan na natin yung mga ingredients. O, sige. Okay, English only? I quit. 3 pounds ground beef, Filipino red hot dog, garlic, ground black pepper, 1 big onion, salt. Mami, may salt yata kayo. Saan? May salt kayo! Eh, syempre, nagsasabi sila wala raw akong asin. Eh, alam mo ako walang asin. Pero sila meron pala. Syempre, mawawala ba ang aking pampatamis ng aking buhay? Asukal. 2 classic spaghetti sauce. Sweet style spaghetti sauce. Yan ang gagamitin ko kasi wala kaming mabila ng Jupran. Okay ba? O okay daw, sumagot na sila. Nung wala akong sagot, ako hindi okay. Nasa rin Jopran. Ay, palagay ko naka-earphone ka. Ating spaghetti pasta. Dahil hindi maluluto ang spaghetti pag walang pasta. 2 box ito. Marami siya. Madamo gid, inday. At syempre, mawawala ba ang ating budbod? Ang keso. Di kumpleto pag wala yan, di ba? I don't know. I think there is spaghettis with no cheese. Depende, yes. Ako, Depende. minsan hindi ako nagkekeso eh. Lalo na pag hindi ako nakabili. At ngayon, magte-teleport na ako sa aking stove. Ay, sorry, hindi ko napakita sa inyo kung paano ko nailagay yung pasta, ha? Nagpakulo na ako ng tubig kanina, tapos nilagay ko yung pasta, at nilagyan ko ng olive oil para hindi siya magdikit-dikit. Okay ba yon? At ngayon, antayin natin siya lumambot, 8 to 10 minutes, okay na yan. Ngayon, sa pagpapalambot, kung gusto nyong ihuli, o sa uuna, bago kayo gumawa ng sauce, gawin nyo. Walang problema, pero ako, inuuna ko ang spaghetti kasi para pagkaluto ng sauce ko, ilalagay ko na lang siya sa bandehado at didekorasyonan ko na siya ng sauce at saka yung aking cheese! O eto, bago na tayo magsimula ng ating sauce, iaahon na natin yung spaghetti. Ngayon naman, sisimulan na natin ang ating spaghetti sauce. Bubuksan na natin ang ating kalan. Hi! Olive oil ang gagamitin natin ngayon kasi pasta dish ito. Okay ba? O, sige, lalagyan ko na ha. Init ang ating mantika or olive oil. Okay, lalagyan na natin ng bawang. Lagyan natin ang sibuyas. Sunod ang ating ground meat. Giniling na karne ng baka. Siyempre, hahaluin. Iba lang naman sa Filipino-style spaghetti ay ang tamis, ang sauce. Okay? At saka yung pulang hotdog. Yun lang talaga ang pagiging Filipino. Yung sweet. Dahil tayo ay mga sweet. Iwanan lang natin siya para maluto. Medyo lumambot yung ating ground beef. Mga 5 minutes, 10 minutes, ganyan, hahaluin natin siya ulit bago natin isunod ang ating hotdog. Mami, okay ka lang ba? Tumahimik ka, yan ka na naman, nagdadrama ka na naman eh. Okay ka lang ba kasi wala kang Lord? Tinabi ko, ipinagpahinga ko muna siya ngayon. Manahimik ka nga. Mami, hindi ko ta kilala. Hindi kita kilala. Umalis ka sa nanay ko. Tumahimik ka, ayusin ko yung damit ko. Nadidisporma. Ting! Ting, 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 ting. Kung ayaw nyo ng ground meat, mushroom lang. Napakasarap din. Lasang meat din yon. White button mushroom or portobello lang. Galing yan kay Oli kasi paborito niya ang mushroom. At saka please, huwag kayo mag-can mushroom. Walang lasa yun. Kailangan fresh. Press as in P-R-E-S-S. Mami, efang pre. Yan. Luto na ha. Nag-iba na kulay at saka makita nyo naman, ayos na kulay brown na siya talaga.
lalagay naman natin ang susunod nating sangkap. Ang red hotdog. Lagyan na natin. Siyempre, mix-mix. Halo-halo. Asin. Pepper. Ang patamis. Sugar. Ngayon, kung kulang sa inyo yung tamis, pwede nyo siyang dagdagan or matabang, pwede nyo siyang dagdagan ng asin. Anything na kulang, pwede nyo dagdagan. Okay? Walang problema sa taste buds nyo. Sa lahat ng pagluluto, always to taste. Patikim-tikim hanggang sa makuha nyo ang tamang lasa para sa inyo. Okay, lalagay na natin ang ating spaghetti sauce. Kasi masarap yung maraming sauce sa spaghetti. O, halu-haluin lang natin. O. Lagyan na natin ang ating sweet style spaghetti sauce. Kasi nga, walang mabila ng Jufran. Kasi ito, matamis na to. Kaya, yung asukal na nilagay ko kanina, konti lang. Kasi, hindi ko pa siya... actually, talagang hindi ako nagsisinungaling. First time kong gumamit nito. Malalaman natin ngayon kung sangkop siya sa lasa ko. O, ngayon, hahaluin natin bago natin tikman. At mamaya natin medyo maluto ang ating mga meat. Iwanan muna natin siya sandali. Alam nyo, na-surprise talaga ako nung sinabi nyo magluto ako ng Filipino-style spaghetti. Kasi ang dali-dali nito, alam ng lahat ito eh. Natakot tuloy ako, baka hindi nyo magustuhan yung luto ko. Pero syempre, palagay ko tinetest nyo ko, no? Pero eto siya, ginagawa namin ngayon para sa inyong kasiyahan. Don't judge me. Okay ba? Tip! Tomato sauce lang ang meron kayo. Madali yan. Sugar lang ang katapat niyan. Plahan nyo lang ng asukal at saka yung mga paminta. Konting asin. Yan. Basta ang sugar, wag nyo kakalimutan. Tumamis lang siya. Spaghetti Filipino style na. Wala akong Jufran, so ginawa natin ng paraan. Ganyan ang mga nanay, maabilidad. Nagagawa ng paraan. 10 minutes na nakakaraan, ha? Oh, ayan na, oh. Ang sauce natin, oh. Ang napakasarap na. Titikman ko na, ha? Tamang-tama. Tama lang yung sugar na dinagdag ko kasi matamis-tamis na yung sweet Filipino style sauce. Tama-tama. Ngayon, kung gusto nyo pang lagyan ng medyo maanghang-anghang, dagdagan nyo na lang yung black ground pepper. Ngayon, patayin na natin ang ating sauce. Ayan, oh. Tapos na. Sabi sa inyo, 5 or 10 minutes lang itong video nito. Napakadali lang. Kayang-kayang gawin ng lahat. Okay, puput together na natin ang ating spaghetti. Lalagyan na natin siya ng keso sa ibabaw para ready to eat na. Dajan! Kakain na tayo, syempre. Lalagyan na natin ng sauce ang ating spaghetti. O, tingnan nyo ang ating sauce. Okay? O. Lagyan na natin siya ng sharp cheddar. Ngayon, may mozzarella rin tayo dito. Kung gusto nyo, pareho nyong ilagay. Oh, yung iba, gusto, sharp cheddar lang talaga. Yung mga Pilipino, ito talaga ang ginagamit. Hahaluin ko na. Ako kasi ayoko ng masyadong maraming sauce. Kaya, tamang-tama lang ang nilagay ko. Oh, ayan. Ready to tikim. Our spaghetti. Kantahan ko kaya ulit ang sarili ko ng happy birthday. Ito sauce ko, masarap na. Para sa akin at para sa mga anak ko sigurado, masasarapan na sila dyan.
Ngayon, kung gusto nyo pang medyo malapot, hinaan nyo lang sa low fire. Mga 15 minutes siguro, ganyan. Tingnan nyo lang kung hanggang saan nalapot ang gusto nyo. Ay, naku, parang gusto ko yata ng chicken. Delivery Wow! pa naman Saan nila. galing to? Nag-reach out sa amin ang Jollibee marketing team. Tapos, sabi nila padadalan daw nila kami ng chicken. So, salamat Jollibee. May fried chicken kami. Huwag niyong kalimutan, like, comments, and subscribe. Idiots! Is that chicken or beef? Chicken! Bitch, I'm a cow.